Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, buhay probinsya naman tayo. Mga katrops, narito din sa amin ng mga nyugan, mga sagingan. Ayan o, may pili. Dami kong bungunga ng pili, ano. Kaya maraming produktong pili binibigyan yan, yung punong yan. Kaya dito mga katrop sa probinsya, libre yan o. May buko, may sagingan, lalo kung maraming bungang mga saging na yan. Oh, libre saging, sarap ng saging. Kalabaw, naman natin ang kalabaw ay nakatulong yan sa pag-araro ng bukid, kung ano-ano pa na itutulong ng kalabaw. Sarap ng hangin, sariwa. Yan ang buhay probinsya mga katrops. Mga bro, mga idol, tingnan natin ang munting sapang ito. Meron dito nabubuhay na isda. Dito ang hito, tilapia, kung ano-ano pa. Ang gumalaw ang tubig oh. May lumangoy na isda. Salamat sa inyong panood. At dito sa aming probinsya mga katrops, kumpleto dito, may dagat. Kaya sagana kami rin dito sa isda, lalo na kung panahon ng lautan. May sapang na pagkukuhanan ng mga tabang na isda tulad ng hito, tilapia. Ayan, meron din dito mga katrops. Yan mga katrops, marami dyan hito, tilapia. Lalo kapag kakawil ka dyan,
meron ka dyan mahuli. Kung gusto mo nang makaulam na galing naman sa tabang. Kaya yan ang buhay probinsya, mga katrops. Daming libre. Mga katrops, salamat sa inyong panonood. Sana mga katrops, hindi pa nag-subscribe sa aming channel, sana mag-subscribe na para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Maraming salamat sa inyong mga katrops. God bless sa inyong lahat.